So yun guys, sa video kong to papakita ko lang yung mga ginagawa kong mga luto-lutuan dito sa bahay. Ako kasi medyo yung nagluluto ngayon dito. So ayan, panoorin nyo. Sana matakam kayo. Matakam kayo. So ayan, panoorin nyo guys. Ito na. So yun, nakita niyo yung mga ginagawa kong luto-lutuan. Yun lang yun yung video. Tapos ano nga pala, shoutout doon sa mga loyal supporters ko, subscribers na sina Japit Del Oeste, John Lloyd Gomez, tsaka si Jake TV. Maraming salamat at tsaka sa lalong-lalo na kay Jo Maribade. Men, maraming salamat sa all out support mo sa YouTube channel ko, men. Thank you. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.